We are the Pineapple Family! Good morning, Monday. Today is the first day of third quarter exam. Kaya? Kaya na, no? Okay ta? Hindi ako magugag eh. Kakatulog siya ba yan? Industrial infrastructure. Ako na yung mga gintaman. Daman ka kagabi, ya? Industrial infrastructure. Amo na mo may mga topic yung masabaw sa industrial ko infrastructure. Ito ka. Waiting na lang kami for the sugat. Aba na yung buhok ko. Na, gwapo gidya. Wala pa yung masugat. No eh. Kiss na kay mami. God bless you, baby ko. Kiss na kay daddy to para good luck na. Kiss na. Oh, piya mani popcorn. Ay na si Manong Joshua na. Okay, saan Papa Win? Ara na si Manong Joshua. Okay, bye-bye, Doy. Okay, bye-bye. Pray, Doya, pray. Hello everyone! We are now heading to DJ School. Pick up na kami sa iya kay tapos na actually ang exam 12 but may birthday pa sa ilang classmates so mga 12:45 puno pick up on pero so po mga almost 1 PM naman. Timing lang na. And uli mo kami dayon after sang meeting ni Daddy. We're going home kay Ma. Doon naman siya. Tapos ko lang to iya mga reviewer for tomorrow's exams niya. Walang na, busy naman. Dugay-dugay, Wala na sa. Dali na. Dugay ka pa nagbuwa dayon. May cream, may toothpaste. May toothpaste na. Sabi? Ano yun? Dali lang kay ang iyaw nga. Ang envelope mo diin. O atuan na Ari na kami din sa Robinsons. And ulat na kami ni Daddy. Tapos mag-eat kami ni Daddy. Ari siya may Jollibee. Siya kay birthday. And now, it's time to eat. Ari kami sa Oishi Batchoy diri sa Rob. And fun fact, it is our first time here. Doy-doy luto isa ko no sa after exam pati ko no wala mo nakaluto yan uy siya ko no sa ila exam pero okay man ko no we need to eat anay mayo siya kay kakaon na ni saya kami ni Daddy wala pa na-eat kami anay oo kaya nag-order kami batchoy and katsudon, naki, kag iced tea. Amo na. Yung nag-order iced tea. Ako nag-order iced tea. Imo na. Amo na. And after this, mapuli kami kay because damo pa kami tulunan ni Dewey. Review time. Daddy nagpa-Watsons pambay ginbakal. Bye-bye. Ari na, complete na ammonia food. Wait lang kami kay Daddy. Kaya bakal pa sa Watsons. Ito yung iced tea. And ammonia water lang. Mga garlic. Namin na siya kay gaad na siya sa flavor. Yay! Okay na? Okay na? Doy? Good na? Good morning everyone! Second day of the exam. May PE silang practical exam so PE uniform na siya. And sakto na? Okay na? Comfortable na? Okay, okay. Go, go! Ang imo yung ba?
Aga ko pa. Dali na. Is na kay mami. Dali lang ito. Love you. Ha? Pray gidoy ha. Okay. Doy, review ha. Pray. Bye. So, malakad kami ani ni Daddy. Masugat tayo doy-doy. Ito ako nga nito estudyante. Ako yung may ara yung kisamtan sa salakyan. Obra-obra lang ko sa iyang reviewer for the exams tomorrow. Isa naman lang ka-subjects na wala ko natapos. So, amo lang na. Lakat na kami kaya masugat sa iya. Oh, wala na ang Christmas decoration. Ako niya nga Christmas decoration. Ito pa niya. Wala ko may nakuha. Iya akong Christmas decoration. Ano sabihin lang pang nasa labo lang. 30 minutes ang balan mo. 10 minutes. Ito, video nga bata. Ito, wala tulunaan ka. Ito, video. Maulat-ulat lang kami kay maano siya kung humampang-hampang pa sa. Grabe, gingaan ka na time bala to. Grabe na ito yung mga balhas. Mabay na sila, mabay na sila. Mabay na sila da. Ay. Be, ang tawag si may chura isis. Wala ko gali na tapos. Joke lang. Love gina mo? Grabe balhas oh. Did you enjoy? Paper gold kami pero yung tsura ako grabe oh. Last set of exams for tomorrow. Huba-huba pa ho. Tapos muna na. Next, dira ka sa libro naman. Practice ka pa tayo sa imo reporting. Dalian na. Kiss na yun. Di ba na? Kiss na. Good night. Good night. Goodbye. Kiss na. Bye-bye. Kiss mami. I love you. Last day of exams. Yay! Wala na ko obrahon nga reviewer. Maghimos na ko sa Christmas tree. Ako makasilpan ako. Yay! Nakasilpon na siya. Okay. Ang mga bayo gali. Oh, i-check. Wala man ni Daddy butang sa iya bag ang bayo. Ay, naka. Okay. Okay, putang ni. Dari oh. Ha? Yan. Ari mo laptop ha. Kaya may reporting ka mo. Yung tamutay mo nga ano danay ko naman ni Daddy. Hindi. Oo. Hindi pa. Buwas na. May laptop siya nga dala. Oo ka na. Pagpunta ka karon. In Jesus' name. Hindi pwede pa. Yung nabala. Alam mo ka pa obrahon daan. May art ka pa to karon. Doy, pray. And read kid ang instructions ha. Okay, may laptop. Bye-bye. Uy, love you. Love you. Hi guys, ari ko di subong naman sa National Bookstore. Wa ipo gi naka-vlog pagkali naman kay ginkigan ko ni Daddy kay hinay ako. Hinay na siya sa iya nga meeting. Nita ako sa libot-libot ng kuti samtang naghulat ko sa iya. Napangita-ngita na ko pala sa giveaways ni GJ for his birthday. Galing kayo. Kung damo, dapat medyo mga affordable lang ako ng background para damo ako. Bakal kay damo silang classmates. So, muna. Ngita-ngita. And libot-libot ang tanay. Damo sa nakasale. Hindi na masapak ang mga libro bala nowadays kay because of online. Right. No? Damo sale. 199 na lang. Tapos na ilang practice pero basket pa to sa pasugat pa sa kay dati niya oh. So na tira-tira pa sa tira man guys Daddy. Tira-tira pa sila ni Daddy ah. Let's see. Mustang kamot nga napilas naman. Tako. Oh my God. May ulang galit. Nag-ano ka ako, nag-dive. Hindi wala
Hi everyone! Tawa bala si Doy ho. Nagpanghalungkat sa iyang nga Beyblade to. Gipang story na namon dito sa babaw. Pinanghalungkat yan naman to kag ambot sini sa iya. Okay lang, sige lang kay tapos naman ang exam. Muson mo ha? Doy? Doy? Good morning, Thursday. And it is January 23 na gali. Getting ready for school na. Nagahulat na imo sugat. Open na ang main nga bago. Ay, ang nga balunan. Tapos na tanan. Dalian na. Nagpangukay pa. Bisang Beyblade. Ah, ayun na. No? Ayun kiss kuya. Love you. Louie, pamati ha. Kag you always pray ha. Yeah. Manang Josh lang. Thank you, Josh. Okay na may lapatan. Adoy. Mati lang ha. Bye-bye. Guys, oh. May bisita si Kokso. Nasulod na kid sa di kag magbisita kay Kokso. Nagarit-garit niya pa. Abal niya. Ah, ikaw ya, kulong. Ako ya, wala. Ble. Ay, ano ka da? Gwada. Ay, riking-king galing. May kuto kaya dong. Ay, garit-garit niya pa si Cox. Ay, bye-bye. Lala. Oh! Hakigan ka. Kaya na yan na habol. Ang kwaon mo yan. Ngani. Badong, anad ka di gani, ha? Badong? Uy. Badong. Gwa to. Ay, kaya ano siya, muha sa sang dugpod. Kay Cox na iya. Tandugon niya. Tutorial mo ni isa ho. Tugid. Badong. Ay, katunto. Oh, yun, ikaw dugpod ya. Ha? O, na da. Gutom si Badong ho. Si Badong niya, iya ngalan niya si Badong, no? Badong! O, kita mo, katulok sa. Hindi kita anong imo mataya bala Badong. Itom gidya. Okay, so kahapon, natapos ko ako ng mga nilabhan. This morning, Patrick ito mo. And this morning, tapos ko lang ako yung gin-edit nga vlog ko for last week kay Thursday na subong. So, dapat naka-upload na ko. And, amo na ning nakatoka sa akong subong hapon. Parang nga wala na niyo. Matapos ng January, wala ko pa nahimo sa akong Christmas tree. Nag-decoration nga 2025. So, let's do this na. Ha? Naka naman siya yung discussion lang. Ang taniyan sa babaw. Butlayan kong paglingon nga magkinabot kung pwede ko malang sa ihalin sa dalom. So, I need to cut para nga hindi mapuno ako nga storage. Now, I'm almost done. Salamat kay wala pa natapos ang January na buka ng mga Christmas decoration, di ba? Nadili na nga, kaya na-busy ito area sang asikaso man kay JJ pagbalik sa school. Busy na, tapos nag-exam pa sila, di ba? So, wala na tayo, but lutawhay na this week, kaya tapos na muna para matago naman ni ang kaban ang black nga box ni niya. Dugay naman ni ano na ganun thinking kung pag-graduaton ko na ni mga decoration niya ni o kung ang mga nagyapon for this coming Christmas. We'll see. Okay, let's see lang kung basita madun na kung mag-decorate. Ito balo.
Anyway, sa puso ko na ni, labit na lang giyed. Christmas lights nga, pineapple. Kita yun ah. Pineapple. Dugay naman ni. Kasi kinahaluan ang isa kang bagay, iba. Pero galing kinagkalakapas ng iba nga pineapple niya. So, ibutang ko lang ni. Hindi. Ang paging isa. Tapos ini siya hindi rin siya dapat so yung mga guba-guba na pero go-work pa ni siya gari pa ni Christmas tree pa. What? Oh no, siya, pabalo-balo na siya ilista na sa kaya nagkakakas-takas ng iba niya part niya, Ayun na to, kakas na. Hindi ako balang, hindi niya siya nag-agi. Hindi na niya siya. Pada, napabatsyag na nga islan. Ito, kaya naging manapi. Ari na sila, Ining balloons niya, bayan ko lang kay hampang-hampangan na sa mga bata. So, ari na ang mga hinog sulod sa kahon. Sa aton nga box. Nakadugay-dugay na lang. So, ari pa din iba niya decoration. Gani, So, ari na ako ng pangbutang ni. Wait lang. Nabalik na siya siya. Wait lang. Finish or not finish? Pass your papers. Done. So, accomplished ang olobrahon for today's vlog. Siniganta na lang. Okay na. That's it. Pansit. Bye-bye. Oops, dali lang. May nakita ko nalipatan how. Ari pagali Agoy na bunggo ko. Ari pagali Ang pa Nan. Ari, kapakabit pa. Last na lang. Dahil nga makaigo pa. Igo pa niya. Okay na. We're done. Didiin man. Ay, dali lang. Mahugas pa ko pinggan. Hugas na lang ko na pinggan. Mana na kayo mapaway-way. Ang nita, tadi pamahaw kay ngayon na gutom ko. I'm tired and gutom. Rigoro. Iya, gali ni kakanadahan, Basi expired na hindi naman masapak. Let's eat. Bibi na. Yellow, everyone. Yellow, pero red, everyone. Red thing. Si daddy nag-ilog-ilog naman sa ako niya. So. Masugat kami ito, pero maapit pa kami balaklan. Kaya mapakala ko diaper ni mother. Papan ko. Kamay na lang dito yung diaper. Pure gold. Ay, magkapon care nga medium mo, Wala ko di para aran akali tapos kanagali lok obi nang tabi. Okay na? Okay lang na. Mayo ilit sana. Impanidan mo. Na kakas ang panit. Hindi ako nagkon. Ikaw nagkakas. Grabe isog ka ba? Sana. Slowly. Sana. Ang panit Dapat kayo manakakson parang ma-clean siya maayo. Ay, suksok na bag mo. Ang imo nga cellphone butang mo dira. Iya nga, water bottle. Mas balik na. Cool. May 100 pa sa tea. Dugangin na lang. Utang ka to? Dad, kami una. Sa ano? Sa game, Sunday. Go! Nag-kiss ka na kay dad?
Oo. Ang band-aid mo wala sa bulsa mo, ha? Abay, Doy. Doy. Listen and pray. Doy. Bye. Pupudukod naman ako di kay Daddy. Kaya after his meeting, after his meeting, masugat na kami kay GJ sa school. Ano palang oras man? It's 1:41 p.m. So, 1 p.m. Dapat 12 tapos ng klase nila. Pero, dito na lang siya nag-lunch kay may, may practice pa sila sa basketball. 1 p.m. onwards. Wala ko pala kung anong oras ma-end. But, may meeting pa si Daddy here at 2 p.m. So, ma-wait lang ako sa iya. And then, after this, mandiretso kami sa school. Si Daddy ho, na ilantaw-lantaw to sa kay Doy-Doy, galantaw-lantaw to, lat kami ti, kay Doy-Doy, hidlaw-hidlaw na kami sa amon, baby, Ikaw, gid. Yay, ari na sa. Hi, Doy. Nga naman. Naduga nga naman? Talong kami dugang naglatad. Naman. Ano kami? Amo may gapo na tukod mo, haw? Eh, di ba may band-aid? Ano daw ko, abi? Eh, parang nga magmalasa. Ano man ang baby ko man? In fiber? O, te, gusto mo na. Eh, open ka na. Hindi, kaya dumagid ka bilog yung baklon ko, no? Drinks, madali na. Ano, drinks? Open ko ba siya? Open niya yung tiya. Malabaklon ang COVID siya. Drinks. Pagkagina, ano yung mga drinks? Masi iced tea man? Hindi ah. Haircut. Lipot na yung buhok ko na. Doy. Boko naman. Matulog kaya? Matay na eh. Okay? Ang paano yung bisa ko? Hello, good morning Saturday. Naluto kami spaghetti for brunch. Breakfast and lunch naman spaghetti. Hamula na amon update today kay pahuway man lang si GJ kaya wala practice. Ha? For tomorrow, may ara siya nga. Yara sila nga hampang. Diba doon kasi Kokso nagampang diyo? Tulog ba doon? Ara sa dalong. Hoy! Ano ba yung cookies mo? Badong! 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 Badong ba? Hi, Cox! Ano tago? Tawag si Badong mo? Cox! Tawag si Badong, Cox, oh! Cookies! Wait! Masunggod si Badong. Masunggod si Badong. Masunggod si Badong? Ha? Hindi mo pilas. Ang tawag ang pilas mo kung okay na. Okay na. Ano si Cookies? Daya ang laga na to gawro. Wala si Badong. Tapos ang Cookies! Nena. Inside na?
Kaon sa Pilipi daw. Tapos naman namon ni Daddy amon labada. Ay, may ara pagali ko to. Ang mga kay Papa pa. So, kay Mama. Pati akong nagtampo. Ginabay! Eh! Hi everyone! Mapa-church kami kay may practice kami sa choir. Ako lang gali. Pero practice ako but I cannot guarantee nga makaabot ko sa choir kay may hampang pa day tuwi buwas. Pero kung makaabot, kundi makaabot, no? For the Lord. We are done with our practice. And we are here sa City Mall. Naming lighting, oh. Grabe pa sa basa. Saya kay we're waiting for mommy. Yan, nagka-basket-basket sila, yan. Ito, dahil 1 hour man lang ba na? Oh, see? Ay, why na? Grabe ka. Oh, no. Chicken, tapos burger. Pag ito. Busog-busog. Kondisyon buwas kay may hampa. Wow, last bite. Kasi ini pa ako, di ba? Hi, pineapples! Today is Sunday. But hindi kami magkato sa church kay may bimpaday GJ. So, ano pa lang 6:50 pa lang. 6:50 lang whole time pero 7 man lang naguro. Okay, 7:30 pa man ang ila game. But praying for protection and safe favor ni Lord. Safety pag no. And then after that, mapa-church na lang kami tayo. Nag-abalo na kami sa Amon Bayo daw. Parang mailis na lang kami. And then, Gora. See you. Here na kami. Susok yung kapoy sa jersey. Warm up sila. Ara man nila nga makontra. Pero friends man na nila. Wala pa official. Sila pa man lang. Kapwesto na kami ni Daddy. Ayaw siya, picture. Hindi na pula. Doon din, dito pa. Nice. Wadoy! Nice! Good job! Nice! Screen boy, screen!
Tapos na yung naging tambak gid. A score is 98-21. Okay lang na yan. Plantanan kami kay Pancake House. Celebrate yapon biskan birthday kaya mo ginayang Pagunting dabi mo. Tamo na, ang lucky charm mo to gali. Hindi nasagad gid nyo nga daan yung mga kontra. Sa gani sa Bible ang kuan sang hair kapos nag-eat Samson. Oo. Good morning. Yung tadi tumantagyapo, no? Nadiri na lang, guro? Nadiri lang. Ay, siya papili, Always lang na di nga spot. Sige lang. Ito pag meet ko sa friends ko to ay dire. Tad sa kay Tita Bel dire man. Ano yun? Ano yung masumi ka nun? Pancake yan. Pancake eh. Ano na ito? May chicken nuggets ano na? Thank you. Thanks, sir. Just come in the counter and you're good. Thank you. Papay na doon. Hindi na. Pray na. Pray ano eh. Thank you Lord for everything. In Jesus' name, amen. Oo, wada. Wala na gani. Yung baylo yung bayluhan niya ako, no? Hinamit ko no yung ako niya. Bagabag kapag kinakabag ka. What? Bagabag kapag kinakabag ka. Nasigon muna ha. Next. Ni mekaniko ni Moniko ang makina ng manika ni Monica. Nasiga. Kuna madaksi. Mekaniko ni Moniko ang makina ng manika ni Monica. Mekaniko ni Moniko. Wala. Mekaniko ni Moniko ang makina ng manika ni Monica. Na, amusat na. Lapit na lang. Hey, ang kapalakang kabkab, nasiga. Alakang kabkab, kumakalabukab, kakalabukab na naman. Ay, kulang. Alakang kabkab, kumakalabukab, kakalabukab. Pala lamang. Kalabukab na naman. Kulang, kumakalabukab na naman. O, yung ano, ang nakakapag... Nakakapag, pabagab kapag... Nakakapag, pabagabag kapag kinakabag ka. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag. Be? Tapos na. Nakakapag, pabagabag kapag kinakabag ka. Dasiga. Thank you for watching. Bye!